Al-istihza' bid-din. Al-istihza' bid-din. Man istahza' bi syai'in min dinillah, min dinir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man istahza' bi syai'in min dinir Rasul sallallahu alaihi wasallam aw thawabillahi wa iqabihi fa huwa kafir. Qala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Dengan mga makabatasi ng agama Islam, pang-ujung-ujung, pang-laki-laki agama Islam, agama sa Allah subhanahu wa ta'ala, agama sa katarin Nabi, agama sa Nabi natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agama natin ng bataan, agama Islam. Pangitan ng ujung-ujung, agama Islam. Iwan na sa mga tumbas, karayawan, yata ka ng Allah subhanahu wa ta'ala, at tawatan siksa, yata ka ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga sila, ang imutin, na, kafir na siya. Kafir, nakapagpupur na siya. Nakakuha na siya ng sa sinama ng Islam. Yan na siya sa bunhaya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Awak to, inayat ini limaw siya, tinuron siya sa mga kaum munafik at ay si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awak to gulong tamu, kaswato tamu pagtawagan. Doon ba yan? Awak siya nagharaan-dihan, nagbisa rin yung mga tawyat to. Maray lang yan, ikuray na hawla. Ang kapamutunan, wala sa kaisinan, wala sa manandalita. Fasami'ahum awsud lumani. Faqala lil mutakallim, innaka munafiq, kadhabta, walakinnaka munafiq. Akhbiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima qult. Nah, inayatkan to awak tumangan gunung tabung turasaw ni. Tapi at batin niya na nagbisa ng mga munafik niya. Yura-yura nila yung mga kura. Yung mga kura, mga ulama. Na. Yung mga kura, awak to taman ng mga ulama. Ang mga makawasa. Makawasa siya yung kura. Ang mga kura, mga ulama. Yura-yura nila. Unang-unang nila. Waya lang ba lang kasagupan ka mo? Kaya ang mga waya na lang na kasagupan na mo ng mga kaulaman. Waya nga sa kumaon. Naglalagpuan ng diyan. Sumasak mamutin. Ang pagkuhaan ng isang lang makakatuwang, wasi punta. Wasi pangarapan. Yura-yura nila, ipoy tayo kami pangura-ura nila kami siya. Timuro nila yung sinamutan. Amo na hindi ang sagot na sila kaya. Yung sila yung pinmalik. Yung pimali, mukha masabat. Yung mukha nagkaptangan niya ito, ng mura-mura. Ang mga kaulaman, mga hufad, lalaw na, putin mo siya. Inikaw yan yung namunapit. Tanto lang namunapit, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasampay ko lang na yung pagdangan mo yan kami. Dapat pagkawiag doon, nakaula pa rin kanina ayat ni Moron. Uy, pasasmambay para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namay kanina lang kami. Amalin ayat sa pagkawiag. Kaya. Qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un.
ada meron pagkatapos badai man. Apa sila nag-excuse pa natin? Ya Rasulullah na kung sa tuloy maksud na mo ng gura-gura. Kung ano maksud na mo ng udyong-udyong. Maksud na mo lang na. Ya nag-joke-joke ka dyan yan. Tinawira ng pangatayan. Na amo rin sa pagkanila si Rasulullah, amo rin ayat. Ya kamu-kamutan kanila si Rasulullah. Tiyas sa kanila na ayat sa Rasulullah. Pabungan ng Muhammad, ulo atin niya, makakaw sila mangkura-kura sila pa Allah Ta'ala, iwan sila, kalam niya niya, ano ay panaksir, wayatihin, amunin kalam sila Allah Ta'ala. Nang kura-kura kamu, Allah Ta'ala iwan sila, kalam niya, tanda-tandaan niya, makasud dari mga kaulaman niya. Sila nagdara at makamasya sila. Ayat sila Allah Ta'ala yung sila makapaham sa mga ayat sila Allah Ta'ala. Warasulihi, yung sila nangudyo-udyo kang taak niya. Ayaw na ka mo dumawa. Ayaw na ka mo ngayon niya ulo. Nakapagtutor na ka mo kwasyon namin pag-iwan. Nah, artinya nakapagtutur sila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sinabi pag-iwan niya. Al-Azharul Kufra pada 5. Kasi para sa mga nasa. Ang yakin kapilituan si pagmura-mura Islam. Makasundar ito yung mangura-mura kawangin daw nagpupungod. Sa waksin sultan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung pagpala ko. Sigura-gura na biadang mo kambing. Na, makasultan ko rin. Ako na pang